Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, ang rampa ng mga housemates para sa ika-4 na weekly task. Ang rampa at pamamaalam ng Reyna. My time has ended No way. inside the house. But I just wanted to take this opportunity to thank each and every one of you for the very short time that we've had. At pagkilala at pagmamahal sa katapangan ni Clarice. Hi, Klang. Anak, kumusta ka dyan? Alam mo, masayang-masaya ako. Proud na proud ako sa'yo sa lakas ng loob mo. Biro mo on national TV, umamin ka. Basta ang lagi mong iisipin, full support ako sa'yo. Kung saan ka masaya, anak, dun ako. Sa pagpapatuloy ng 4th weekly task, For our second half of the show, we have Brett Manalo. He's quiet. He's shy. He's a reserved guy with a nice feed, nice clothes, and a nice life. But if you look into his heart, you can see a compassionate, an independent, and a creative guy. Nasa isip namin medyo madali. Parang sa akin din, sisiw na to. She may come off as strong and intimidating to most, and some might even say bubbly and makulit. But the Bianca de Vera you don't really see doesn't actually have it figured out in life. She is broken, shattered, and lost. Siya si Vince Jedrick Maristela. At kilala siya being isang tao na sarili lamang iniisip, pero ang totoo, siya ay taong maabilidad. ang task leader naman na si AZ mukhang kabado sa kanyang pagrampa. Si AZ ay lumaking malakas para protektahan ang kanyang ina. Si AZ ay pagod ng maging matapang na nangailangan din ng tulong. And it's time that she reveals what she really truly feels. Wow, You know? partner, look at that. Wow, partner. So she made a heart out of the sunflowers and of course the other fabrics that she used. Sobrang importante po na manalo po kami. Gusto din namin itunayan sa mga housemates, pwede kami masahan as leaders. He's the opposite of his characters in teleseries. In real life, he's positive, always sees the good in every situation and in others. And you can see, partner, his cloak is very simple. There we have go, it, here we ladies and go. gentlemen. Wow! Sa mundong pantay at magkakaisa, pakiramdam niya siya ay naiiba. Marami siyang kailangan patunayan dahil sa kasarian niya. Hindi lang siya isang bakla. Siya ay instrumento para pasayahin ang mga tao. Siya, si Eslir Ranolio. Lima lang po yung mali po na given po sa amin. Bakla laro, hindi pwedeng ganon. Yan si Emilio Daes. Mayabang yan, maangas yan. Hindi niya pinaghirapan ang mga bagay na kinuha niya. Pero ang totoo, siya ay mapagmahal, masayahin, at masipag. Marunong siyang makipagkapwa-tao. Nakita niyo na po ang aming collection or what we can say, what is truly us. Indeed, partner, grabe ang pinakita ng mga housemates today na galing sa pagrampa at galing din sa pag-design ng mga damit. And thank you for joining us sa Rampa Up Mar 2025. Pagkatapos rumampa ng lahat, inanunsyo ni Kuya ang naging resulta ng kanilang weekly task. Housemates, para sa inyong weekly task, ang mga pagkakamali ng isang housemate ay ituturing ko lang na isang pagkakamali. Dahil dyan, ang unang grupo ay nagkaroon ng 5 pagkakamali. Sa makatuwid, wala na dapat pagkakamaling nagawa ang ikalawang grupo. Nais kong ipaalam sa inyo ang bilang ng pagkakamali ng ikalawang grupo ay 8. Kinalulungkot ko, housemates, pero hindi kayo nagtagumpay sa inyong weekly task. Very familiar po tong feeling na to. It's something that I didn't want to experience. Siyempre po at the end of the day, wala na tayong magagawa kasi tapos na din yung weekly task. Naiiya po ako dahil nag-fail kami sa weekly task. Hindi ako naging leader that they expected me to be.
Thank you. Hindi magbabago ang tingin namin sa'yo just because we didn't win. Tingin ko hindi ko masyado nabigay yung gusto kong mabigay. Kinontrol ko masyado yung sarili ko. Inuna ko yung iisipin ng iba. People pleaser po talaga ako. Sorry. Sorry. Naiiyak ko sa'yo. I feel like I failed as a duo. Nasanay ako na lagi na lang nagtatanong sa iba kung anong gusto nilang gawin ko, kung anong feedback nila sa akin. Alam mo, AZ, kung mayroon mang tao na dapat unang magtiwala at magmahal sa'yo, ito ay walang iba kundi ang iyong sarili. Be kind to yourself and embrace your uniqueness. Thank you po, Kuya. Nako, hindi man nagtagumpay sa kanilang weekly task, syempre matagumpay naman na nairampa ng mga housemates ang katotohanan tungkol sa kanilang sarili sa naganap na Rampa at Mar. Pero sa kanilang muling pagharap sa proseso ng nominasyon, paano kaya tatanggapin ng mga bagong nominado ang katotohanang dala ng hatol ng kanilang mga kapwa housemates? Sama-sama natin yung tutukan dito sa second nomination night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Hello, Philippines! Hello, world! At magandang gabi mga kapuso at mga kapamilya. Ate B, grabe. Damang-dama ko na talaga yung tensyon ngayon pala. Kasi last nomination, nandoon ako sa loob ng bahay ni Kuya. Ramdam na ramdam ko yung kaba ng ating mga housemates. Pero masasabi ko na dito sa outside world, iba din naman ang feels. Grabe. Totoo, kanina pa kinakabahan talaga si Gabby for the housemates. Pero don't worry, medyo mamaya-maya muna yan para pag-usapan muna natin ang isa sa mga duos na hindi rin biro ang mga pinagdaanan nitong mga nakaraang araw. Kung sino sila Pilipina sa Team Online, narito ang kwento. Sa nagdaang duo formation task, parehong nahirapan sina Mika at Bianca. So hard! At sa huli, silang dalawa na rin ang naging bagong magkaduo matapos maunang makapili ng ibang housemates na mas nakakuha ng maraming puntos sa task. Sa ginawa namang pagsukat ng housemates sa pagpapakatotoo ng mga kasama, sina Bianca at Mika rin ang dalawa sa nakakuha ng pinakamababang average score at sa tingin ng housemates ay mga pinaka hindi nagpapakatotoo sa loob ng bahay. Pareho kasi kami ni Bianca, Kuya. Pareho kaming mataas yung boundaries, mataas yung walls. Kaya feeling ko kami din yung nasa dulo. Nasasaktan lang po ako, Kuya, kasi really trying my best. Ang nakakuha ng red flag na si Mika, maraming beses din na naging usapan ng ilang housemates. What's for Monica? Controversial. No wonder she's like that. Iniiyak-iyak niya na people outside don't like her. No wonder why. She went to me, like randomly, nag-usap kami ni Charlie, and then she was like, kamusta ka na? Tagal na tayo hindi nag-debrief. Like yung tayong dalawa. She kept asking about me, but she didn't share anything about her. She's so worried about looking bad. Pero itong si Mika, wala lang. I don't feel like she wants to open up. Yeah. And we can't force her to do that. She has a different way of playing safe. Playing safe while destroying other people. Dahil sa mga kaganapan, si Mika sinubukang maglabas ng saloobin kay Kuya. Feeling ko it's about time na para maintindihan din po ako ng mga tao why I do things that I do, think the way I think. Maiintindihan nila kung saan ako nanggagaling minsan. Hindi ko po talaga na-share yung like sa family ko. Hindi ko po talaga na-share sa group yung ako po talaga personally. Kasi natatakot ako, Kuya. Kasi natatakot ako may matrigger ako. Kaya ginagawa ko siyang light as possible. And natatakot ako i-open yung sarili ko sa lahat. Diagnosed po kasi ako, Kuya, talaga ng depression and anxiety. Alam po nung family ko. Tapos nung bata po ako, ang sabi lang ng mama ko, gawa lang ako ng imaginary angel, ganyan-ganyan, para malabanan ko yung sadness. It's just sadness nung bata ako. Pero naintindihan ko po siya. It's a chemical imbalance in my brain talaga, Kuya, na parang nung bata ako, hindi ko siya naiintindihan. Akala din ng family ko, sad lang ako, ganyan-ganyan. And then lumala siya na lumala, growing up. 15, 16, Kuya.
At ito yung panahon na 17? nasa US ka. Yes po, kuya. Nagamot naman po. Doon ko po siya mas naintindihan. Somehow it's normal sa akin to feel that way kasi nga po it's imbalance nga po siya. Minsan may mga ano lang po ako na triggers po ako. Pero alam ko na din po siyang ayusin. Katulad po nung kagabi, I just need to breathe, ganyan-ganyan. I just need to think. Iiyak ko lang siya. Mafe-feel ko lahat na mafe-feel ko. Pero more on, inaano ko po sarili ko eh. Mini-meditate ko po yung sarili ko. Kailangan ko po talaga siyang i-rewire. Kaya po, okay naman po ako. Kasi, ang hirap din kuya na parang tinatago ko siya na parang people always expect you to be happy. Pero it's not always like that. Meron kasi mga araw na I'm just sad. Pero I can do my work, I can do everything na you ask me. But I'm just sad. Kaya siguro, it's perfect din na nandito din ako ngayon para din ma-open ko yung sarili ko sa ganung bagay. Mika, Kuya. nandito ako bilang kuya mo para makinig sa'yo. When you are here sa aking confession room, this is your safe space. Thank you, Kuya. Lagi mo tatandaan yan. Bago pa man naganap ang bigayan ng puntos ng ating mga housemates ay humarap muna sila sa kanilang kauna-unahang duo battle. Ang duo battle na ito ay malaking epekto sa kapalaran nila sa nominasyon dahil kung sinong duo ang mananalo, sila ang makakatanggap ng immunity at maliligtas mula sa nominasyon. So, sino nga kaya ang duo na ito? Narito, panoorin natin. Ipinatawag ni Kuya ang housemates para sa isang mahalagang anunsyo. Housemates, dumating na ang takdang panahon para harapin nyo ang hamong magkakaroon ng malaking epekto sa inyong pananatili sa aking bahay. Dahil sa puntong ito ay magaganap na ang inyong kauna-unahang duo battles. Isang task ang kailangan ninyong paglabanan sa abot ng inyong makakaya. Dahil ang duo na magwawagi dito ay magkakaroon ng immunity sa darating na nominasyon. Emilio at Vince, bilang mga pinakabagong housemates sa loob ng bahay ko, ligtas kayo sa paparating na nominasyon at hindi kayo lalahok sa duo battle. Mabigat ang kapalit nito. Kaya naman, paghandaan niyo ito ng mabuti. Kung pabilisan, wala tayong idea eh. So feeling ko kailangan lang huwag tayo matataranta. Control mo ako kasi tarantahin ako eh. Sige. That's a big good. Big help. Big help talaga. Parang lahat ng challenges dito, dinadoubt ko sarili ko kung magagawa ako. Kaya natin yan. Kailangan natin. We need to fight. Paglaban natin to. We need to fight. We got this. Actually, this... No, Mix, we're so strong. We're so strong, really. Immunity lang to. Yung immunity, we don't even need it. If ever. We kinda need it. Maya-maya pa, isa-isa nang pinapunta ni Kuya ang mga duo sa task room. Para sa inyong duo battle, isang bahay ang kailangan ninyong pagpasapasahan mula sa dulo ng table hanggang sa makarating sa kabilang dulo nito habang idinadaan sa pagitan ng mga pillars sa ibabaw nito. Oras na matumba ang alinman sa mga pillars. Kayo ay uulit mula sa starting point. At ang duo na makakagawa nito sa pinakamaiksing oras ang siyang magkakamit ng immunity. Okay. Your timer will start now. Oops. Bakit papa? Pas. Akala ko magiging madali yung gagawin. Hindi rin kami nag-strategize na diretso gawa na kami, Kuya. Na habang ginagawa namin yung task, parang doon na namin figure out dapat gawin. Pag ganun. Yan. Oops! Go back. Go. I suggest we start wide foot para ganon, move. I'm also competitive in a way, so win or lose, I still wanted to get an okay score. Careful. Got it? Grab it. Yung communicate lang na konti na, oh, you got it.
I got it. Mga ganun lang po. Be calm. Wait. Oh, hirap. I think we could both hold it like this. Sige, let's try. Shoot, nice. I'll push it Okay, boys, wait lang. Ginawa po namin, sinasalo po habang lumalampas na siya sa gitna para mas stable yung pag-transition. Tapos slowly namin isushoot dun sa red bars. Let's take it slow. Okay lang yun, basta sure na one go. Got it. Slow lang. Nice. Aim. Oops, aim. Oops. Okay, calm down. Shucks, sorry. Got it. Ang mga sumunod na duo hindi rin agad na ituwid ang bahay matapos ang ilang pagsubok. Pero sina Ralph at AZ mabilis na nakausad sa unang subok. Push. Push. Oh. It's okay. Back Back to start. Back to start. Iwan ako sa'yo. We got this. Nung nakita ko na po yung paano siya laruin, naging medyo confident ako, kuya, kasi alam ko na maliit yung kamay namin ni Bianca, may advantage yun. And kami po talaga ni Bianca, magaling kami sa communication sa isa't isa. I look at the left, you look at the left. Tingnan nga natin if tatama. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay. Safe. Okay, next. Mas dumadagdag yung kaba kasi kailangan namin ulitin sa simula. Minimake sure namin na mag-move on agad, mag-move forward agad na ulitin na lang. Kuya, sobrang halaga po na makuha po yung immunity. Pangarap po yung nakasalalay po dito po, kuya eh. For the family. You got this, para. Clear shot, dandan. My bad. Okay. Naisip na namin kung paano yung tamang technique namin, kuya. Isa kaming side na babantayan and then to-communicate. So may roof yan. Op. No, Lord. Okay, Pops. Nasa to. Go. Woo! Nice! That was okay. Go. Pass. Okay, last. 1, 2, 3. Safe. Sa pagtatapos ng first duo battle, sino kayang duo ang natapos sa pinakamabilis na oras? Housemates, natapos na ang inyong unang duo battle. At dito, isang duo ang nakatapos sa taas ang may pinakamabilis na oras. Congratulations! Mika at Bianca, binabati ko kayo dahil kayo ang nakakuha ng immunity mula sa nominasyon. Kitang-kita mo naman ang kagalingan na sobrang saya po namin, kuya. Para siyang isang malaking tinik na nawala sa puso namin. Sobrang nakaka-proud lang ko and I'm so proud of Mika. I'm so proud of her. I'm so proud of us, Mika. Kaming dalawa ni Bianca yung pinaka-last nung sa botohan ng hindi pagpapakatotoo kuya. At sobrang importante nitong immunity, kuya, para sa peace of mind namin. Muli, binabati ko kayo, Mika at Bianca. Kayo ang nakakuha ng immunity mula sa nominasyon. Ipinatawag ni Kuya ang mga task leaders. Kahit hindi kayo nagtagumpay sa inyong weekly task, good news dahil kumita pa rin ng 253.72 pesos mula sa interest ang inyong My Savings para sa kabuuan ng 110,391.94 pesos. And ngayon, nasa inyong harapan ang pwede nyong gawin sa perang nakuha. Will you save
alam naman natin na ang sarap talaga ng pagkain ni Ate Klang. Yes! Hindi natin kailangan ng samgyup. Kaya kuya, we choose to save with Maya. Dahil nag-save ang housemate sa Maya, kikita ang pera nila araw-araw. Patuloy ang pagharap ng mga housemates sa katotohanan dahil isang desisyon naman ang sa wakas ginawa ni AZ para maayos ang samahan nila ni Mika. Ang kausapin ito ng harapan at maging tapat sa kanyang nararamdaman. Yun, no? Ano kayang pagbabago ang maidudulot nito sa kanilang relasyon? Narito ang buong kwento. Si AZ may naisip gawin. Join us, Charlie. Oh, no, tayo, if, No, like, I mean, we're gonna talk to. oh no, okay na ako. Talk to? Ano? Bro. Sige, I'll sabay mo. Gusto ko lang maging open sa kanya na ito talagang nararamdaman ko. At saka gusto ko talaga ma-prove yung mga nasabi ko na mali. I don't want it to look like we're only coming up to her because wala, malapit na mag-nomination. I want us to be okay Clean na. when we go out. Si AZ naghanap ng tiyempo para kausapin si Mika. I've been wanting to talk to you. Honestly, I've been feeling really guilty. And medyo na-bothered ako kasi feel ko ginudge kita agad. No, gano'n. Pinatulong ako ni Ate Klang. Oo. Pag-drop. And then, di ba, nag-crush na ako. Then, you were like, crush ko pa to. Then, I was like, na-crush na yan. Then, you were like, hindi pa to na-crush. Then, kinuha mo yung knife sa akin. Then, started shopping. And then, hindi mo na nabalik. So sorry. Naramdaman ko nun na parang naagawan ako ng gawain. And then, the next thing, naramdaman ko na hindi masyado genuine because I felt like na ako yung usually nag-o-open and then wala akong masyado alam about you. Sorry, kasi usually listener kasi ako. Kausap kita ngayon because nagigilty ako ng sobra because I said some things na I know sobrang masakit. Like what? And at that time, sa sobrang peak of emotion, sobrang init ng ulo ko. I was like, no wonder why she's controversial. It's my I'm sorry. And I hope we'll start over and hindi tayo masisira with this. I'm really sorry. I'm sorry then if I did anything that could make you feel that way. Na hindi lang naman ikaw yung kumausap sa akin, sina Josh din. So, ibig sabihin, it's a me problem. Then, and I'm so sorry if may time na napafeel ko sa inyo na hindi ako ma-reach. And yun nga, sabi ko din kay Kuya, and sinasabi ko sa inyo, just give me little bit of time, guys. Gagawin ko talaga. Kakayanin ko. Mag-open up ako. And bukas reset tayo. I want to also be friends, hindi lang dito, sa labas. Oo nga. Love you. Sorry. Start over. Oo naman. Maya-maya pa, sina AZ at Mika sumama na sa mga kasama. So, ko din sabihin, if meron kayong mga problema, kahit kanino dito sa bahay, mas better na sabihin nyo agad. Kasi what if nag-overthink lang kayo? Hindi ko ini-invalidate. Parang hindi na umabot sa iba. And before mo ikwento sa iba, ikwento mo na agad sa may problema ka. Unang sumalang sa nominasyon sina Josh at Esnir. Minsan si Will hindi ko nararamdaman. Pero syempre, duo. Si Michael, after the nominations, parang hindi ko na-feel yung trueness sa kanya. Habang process of elimination naman ang ginawa ni na Michael at River sa pagbuo ng kanilang desisyon. Josh Neer. Josh improved with chores. Esnir also just recently opened up. Brent and Dustin. Bros. Yeah. Okay. Okay ako kay AZ. She stepped up from before. Ralph, consistent naman. until now. Si Will, I was really impressed with his improvement. Yeah, he improved. Si Will, parang taas pa rin ng West. Parang lahat tayo nakapagbaba na. Kakayanin pa nila sana kung talagang pinag-aralan nila. Si Ate Klang ko talaga hindi ko pa nominate yan. Ang ilang mga duos, may mga untouchables. Final, we're not touching Josh Neer. Not touching Josh Neer, whatever we do. We're not touching Ralph and AZ. Not touching Ralph and AZ. Non-negotiables, Charlie and Kate. Yeah. Ako, Michael River. Unless may ka sa kanila. Habang sina Clarice at Will nahirapan sa kanilang desisyon. Yung dalawang pair, ang tingin mo. Ako, siguro one pair. No. Hirap. Pero
Pero kailangan eh. Sina Bianca at Mika, marami ring isinaalang-alang sa kanilang desisyon. Since we were able to build personal relationships with everyone, I think it would be unfair if doon natin siya ibabasa. It's gonna be fair kung sa taas at saka sa bahay. Consistency. Isang mahirap na usapan para sa isang mabigat na desisyon. Yan nga ang pinagdaanan ng ating duos. Ang tanong, sino-sino kaya ang kanilang ibinoto? Dumating na nga ang takdang panahon para alamin ang mga nasa listahan ng nominado ngayong linggo. Ate B? Hello, housemates! Hello po! Ang dami na nangyari, di ba? Nung huli tayong nag-usap. Pero isa na dyan, syempre, yung naganap na kauna-unahang duo battle ninyo. And congratulations sa inyong duo, Mibi, Mika, and Bianca. Iba din. Ano yung pakiramdam ninyo, girls, na kayo ang nakakuha ng immunity? Siyempre po, masaya kasi po feeling po namin this week kailangan po namin siya since kami din po yung dalawa na nasa pinakahuli ng pagpapakatotoo. So feeling po namin kailangan din po namin siya this week. So grateful po kami and thankful. Of course, Ate Biancs, we're both very, very grateful. Well, we also feel like every duo here also deserves that immunity. But for now, I don't parang. Well, I'm even more grateful for each duo here kasi they were also all very happy for us equally. So, ayan, thank you guys. Thank you talaga. Yes, yan ang kagandahan talaga nitong duo battle natin. Hindi mo alam kung sino ang magiging immune, di ba? So congratulations once again, Mika and Bianca. At bukod sa inyo, syempre, ligtas din sa nominasyon ngayong linggo ang mga bago niyong kasama. Nakaka-adjust ng maayos sa loob. Vincent Emilio, you are safe, of course, this week. Salamat, Ate B. Ngayon, housemates, syempre, pupunta na tayo sa tunay kong pakay dito. Ang pangalan ng duos na nasa listahan ng mga nominado. At gusto kong malaman ninyo na ang bilang ng mga nominadong duo ngayong linggo ay... tatlo. Housemates, humanda na dahil isa-isa ko ng papangalanan kung sino ang mga nominado. At magsisimula tayo sa inyo. Brent and Dustin or Bretin, and Michael and River or Mikever. Sino nga ba sa mga kaduo ninyo ang hindi pa rin makakapag-connect sa ibang mga housemates o kaya kulang pa sa pakikisama at pagpapakatotoo o di kaya nakitaan ng mga kasama ng pagiging insensitive? Ang mga pangalan na una ninyong maririnig ay ang duo na unang ligtas ngayong linggo. At kayo yon. Brent and Dustin, congratulations! Your duo is safe. Ibig sabihin, Michael and River, kayo ang unang nominado ngayong linggo. Yes, housemates, I am here to say it already. Isa sa tatlong nominadong duos na ang ating napapangalanan at humanda na dahil kukumpletuhin na natin ang listahan ng mga nominado. Ang ikalawa at ikatlong duo na malalagay sa alanganin ngayong linggo ay mula sa inyo, Willet Clarice o Wikla, Charlie at Kira or Shakira, Josh and Esnir or Josh Near, and Ralph and AZ o Razy. Aww. Housemates, sino kaya sa mga kaduo ninyo ang hindi pa rin maaasahan sa pagtulong sa mga chores?
o hindi tugma yung sinasabi sa kinikilos nito. O di kaya nakitaan ng mga kasama ng kakulangan sa pamumuno. Ang mga pangalan na aking babanggitin ang ikalawang duo na kasama sa mga nominado. At kayo yon. Charlie and Kira, your duo is nominated this week. At isang duo na lang at makakahinga na ng maluwag ang ilan sa inyo. Will, Clarice, Josh, Esnir, Ralph, and Izzy. Sino kaya sa inyo? Ang mga pangalan na kukumpleto sa listahan ng mga nominado ngayong linggo ay kayo. Ralph and AZ, you are nominated this week. Ibig sabihin, Will, Clarice, Josh, Esnir, congratulations! Your duos are safe. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. See you again, housemates. I got my Sigmas with me. Ang duo nga ni na Michael at River, Charlie at Kira at Ralph at AZ ang mga nominado ngayong linggo. Pero ano nga kaya ang naging rason ng kanilang pagiging nominado? Narito, panoorin natin. Bibigyan namin sina Wikla ng 1 point, specifically to Will, because minsan he's not taking initiative sa weekly tasks and chores. Binibigyan po namin ng 1 punto sina Ralph at AZ, kuya, dahil sa pagiging indecisive nila during our weekly tasks. Imbis na siguraduhin po nila yung mga strategies na i-apply during our weekly tasks, di po nila inalam kung pwede ba or bawal yung mga ginawa namin, kuya. 1 point ang duo na Mikver dahil po kay Michael, kuya, sa tingin ko po until now is ganun pa rin po medyo sumusobra po para sa akin yung pagiging alaskador niya or pangpaprank niya lalo sa mga boys po. Lalo kay Josh, minsan naiisip ko po na anytime ba kami mapikon sa kanila. Kuya, binibigyan po namin ng 1 point yung Wikla dahil ramdam po namin na kulang pa po sa initiative sa paggawa ng chores si Will at sa pagpapakatotoo. 1 point ang Raz. Hindi po nagtutugma ang actions ni AZ sa kanyang words. Hindi po pure ang kanyang intentions dito po sa loob ng bahay niyo, kuya. 1 point ang duo na si Raz. Besides miscommunication, we felt the presence more of Ralph in leading us to the performance task, and we believe AC should have spoken up more and asserted herself more. 1 point ay sina Bretin, specifically Brent po. Kasi po feeling po namin na hindi pa po siya masyado nagko-connect po sa lahat ng housemates dito. Kuya, we're giving our 3 points to both Michael and River dahil hindi po sila nakikisama po sa aming girls despite our efforts to get to know them more. And it's almost been a month po. Binibigyan po namin ng 3 points sila Michael at River dahil po para kay Michael, pakiramdam po namin, nag-adjust lang po siya para maging ligtas o maging safe, kuya. Hindi po siya ganun ka nagpapakatotoo. Binibigyan po namin ng 3 points ang duo na Shakira. Si Charlie po kasi napapansin namin na sobrang nagiging playful po. Nakakalimutan po niya yung limitations. Medyo nafe-feel po namin na nagmamadali nga pong tumanda. 3 points ang Bretin. Wala po kaming problema kay Dustin, pero kay Brent po, hindi na po siya nakikisama sa mga boys, and imbis na mag-develop pa yung relationship namin with him and vice versa, mas nahinto po yung progress and mas pinili niyang magstay with his small group na hindi po kami kasama. Binibigyan po namin ng 3 points yung Shakira, kuya, kasi po nakita po namin yung inconsistency po nila sa gawaing bahay, and most of the time po kailangan pa pong turuan si Kira. Kuya, bibigyan po namin ng 3 puntos si duo na Shakira, Charlie and Kira dahil parehas po silang na-notice namin na may lack of initiative pagdating po sa household chores.
Kuya, binibigyan po namin ng 3 points po si Ralph and AZ po. Kasi this weekly task po, Kuya, hindi po effective yung leadership masyado po nila. Kasi si AZ po, natatakot din po siya na mag-lead. Malaki po yung apekto po talaga sa aming weekly task na na-fail po kami. Mga kapuso at kapamilya, sino para sa inyo ang karapat-dapat pang manatili sa loob ng bahay ni Kuya? Maaari niyo na silang iligtas dahil at this point, voting is now officially open. I-vote to save niyo na ang napupusuan ninyong duo. Kung paano, narito panoorin ninyo. Sila ang mga nominado ngayong linggo. Ralph and AZ. Trust the process. Team Rush. Charlie and Kira. Together we're Shakira! Michael and River. We are Team Bikever! Sino ang duo na gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the duo you want to save. You have the power to vote. PBB Celebrity Collab Edition. Nako Gabi, sino nga kaya ang duo na tuluyan ng magpapaalam sa pagtatapos ng linggo at paano nga kaya haharapin ng mga nominado ang bigat ng resulta ng nominasyon? At sa pagsisimula ng panibagong linggo, ano-ano pa kayang bagong mangyayari sa loob ng bahay? Uy, balita ko, Ate B, may mga panibagong bisita nga ang magdadala ng excitement at kilig sa loob ng bahay. Kung sino sila, alamin natin yan simula bukas. Ako po ang kapuso It Girl ni Kuya, Gabby Garcia. At ako naman ang OG border ni Kuya Bianca Gonzalez. Sabay-sabay tayong kumapit sa mga kaganapan dito pa rin sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay ng mga sikat. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Abangan bukas! Maligayang pagdating sa bahay ko. Sanya? Maraming salamat po, Kuya. Ang linis, ganda, nakaka-fresh.